Hello one by one! Meron kaming mga abukado dito sa bahay At syempre, ano pa bang gagawin natin pag may abukado, diba? Ilang araw na nga sila dito At ngayon ko lang sila gagawing dessert Naubusan kasi kami ng gatas At ngayon lang kami nakabili Isa-isa ko na nga pala silang hinati sa dalawa Pero kinakabahan ako dito dahil baka yung iba Overripe na O kaya yung iba sira na dahil may amag na At buti na lang itong una kong hinati, okay? Ang ganda pa niyang tingnan Sunod-sunod ko na rin binuksan yung iba And sad to say, dalawa yung hindi ko na may isasama sa gagawing kong Sayang, no? Kung nakabili lang kami agad ng gatas, walang masisira sa kanila. Pero anyway, dahil may tatlo pang natira, tuloy-tuloy tayo sa paggawa. Inalis ko na nga rin pala yung mga buto nila. Iniisip ko pa nga dyan kung isisave ko yung mga buto para may tanim din ni Javi dun sa munting hardin niya. Mahilig din kasi sa avocado yung mga in-laws ko. Kaya naman, pag may available na avocado for the gawa agad tayo ng dessert, kumuha na rin pala ako ng isang lagayan para sa gagawin ko. At isa-isa ko na rin kinuha yung laman ng mga avocado. Habang ginagawa ako nga to na, alala ko yung kabataan ko. Meron kasi nakatanim na puno ng avocado sa bahay ni na lola dati. At alam niyo ba, sumasama pa akong umakyat ng bubong sa mga tita ko para makakuha lang ng mga bunga. Super enjoy ako nun at super saya. Kahit pinagbabawalan akong umakyat nun, sumasama pa rin ako. Pagkatapos ko nga pala makuha yung mga laman, inati-hati ko pa sila ng konti. Yung iba nga pala gumagamit pa ng blender para maging mapino pa yung mga laman. Pero ako, yung gusto ko, yung medyo may buo-buo pang laman. At para sa tamis, gagamit tayo ng condensed milk. At para naman sa creaminess, gagamit tayo ng evaporated milk. Alaska, baka naman. At yun na nga, isa-isa ko nang binuksan itong mga gatas. Take note, hindi ko nga pala lahat gagamitin yan. Dahil konti nga lang yung avocado natin, tatabi ko na lang yung matitirang gatas. At heto na nga tayo sa exciting part, yung pagtitimpla. Alam nyo ba na pag gumagawa ako nito, naaalala ko si mama, lagi din siyang gumagawa ng ganitong dessert. At super gusto ko yung timpla niya. Yung creamy siya, tapos sakto lang yung tamis niya. Yung kinaibahan nga lang, hindi siya gumagamit ng condensed milk. Asukal lang. Habang minimix ko nga pala lahat ng sangkap, minamash ko na ng konti yung mga avocado para lumabas din yung lasa ng mga to. Gusto ko kasi yung creamy siya pero at the same time nalalasahan pa rin yung mga avocado. Yung hindi rin overpowering yung gatas at tsaka yung tamis ng condensed milk. Yung balance lahat ng mga sangkap. Tapos gusto ko rin yung medyo may nginunguya habang kumakain. Ganito rin ba kayo? O yung gusto nyo yung parang ice cream na yung texture? At pagkatapos ng ilang minutong pagmi-mix, heto na yung sinasabi kong texture na gusto ko. Creamy at the same time, chewy. Gusto ko nang na ang kumuha nito kaso mas masarap siya pag malamig. Kaya naman tinakpan ko muna siya, tapos ilalagay ko muna siya sa freezer. Mas masarap kasi yung medyo matigas, kaya mag-stay muna siya sa freezer ng overnight. At yun na nga after overnight, kumuha na rin ako para matikman na rin siya. At heto na nga pala siya. Pinalambot muna namin siya ng konti para hindi kami mahirapan sa pagkuha. At ah, tingnan nyo naman siya. Tingin pa lang nakakatakam na. Parang gusto gusto ulit kumain. At habang nagbo-voice over nga ako ngayon, just may yung marimar, naglalaway ako. Sayang at konti lang yung nagawa natin for today's video. Di bali na, gagawa na lang ulit ako. Oo, oh, gawa na rin kayo. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!